3, 2, 1. Nakakatawa! Nakakatawa! Kasi ano ka nakakasan ng pinusubukan mo? Nakakatawa. Ay, kulipagpag! Natilingon! Ang natinagan mo! Kulasa! Yakpay-paysaw! Yakpay-paysaw! Nanagan mo! Ilsa ang mo yun si Numang nagamot na yan nyo! Ilsa! Tinagan na! Agore ka! Agore na tiligaw! Inyating kargam! Piso ko ay nauyong tabi namang nagamot! Inya pa'y ting kargam! Ay ligtangan ka na inasyen! Agore ka! Ikatumino saan? Made ay naturay ka! Sikaban suling timang kwa dito ka! Dahil yung katulong ko na may katalata nga pa. May katata. Ikatumino saan? Natiliw mo suling! Matili ko! Natiliw mo! Ang mga lagtag! Ang mga ligtangan! Natimay! Natong! Ay inakanong matatapamuin ako! Gumamil sila. Apay ka tapabutinungaan mo dato'y gayong gayong! Ako rin ka! Uy! Ako rin kantay. Inya! Nagpatatala. Patatala nga ako. Ang sama ni si Komitsura na dahil. Inya! Hindi na kami nakakasanay. Gusto ko na kayo nakakasanyo! Ay hindi bisitaon sa isuda dito! Kaya namin na ako mamabing po yan to'y ang angaw lang. Joke-joke lang at mabuya yung tatapong at comedy! So Isunin ang pa kami nga gwapo dati nga lakay. joke nila ay... Tay ko mga sopas ho. Dito yung tani kumusta? Makipag na kami Ay, ng askaldo. Askaldo, ayan. Wow! Ante, nagpintas mo dati bago mo nga sabong-sabungan na eh. Kaslamantil ah. Kasawang mga koronasyon ang tiya. Dati ngayon mo rin kitang ditirnunan ni Kaslabalkot Tinigalo. At ito ingay. Ay, dito yung banda. Sakbay tang mga natin partner ta. Weng. Dapat adda iti partisipasyon ti audience Oh, ta. sige. Dito ingay. Iyarig mo suda ti klase-klase. Oh, Weng. Iyarig mo suda ti klase iti kangkanag. Klase ti kang kanan siyempre ni Ante. Ingkiwan. Iwan. Tambo-tambong. Tambo-tambong. Suman. Suman. Latek. Latek. Ulas ni Ante. Inatatanga bakaw. Ininyugan. Kapay tayo ng jukan. Pagat-atang. Tinatawa nga banda. Hindi naman. Iyarig mo suda ingay iti Ite. klase ti bagas. Klase ti bagas, dapat ni Ante, dati guri ka din na sosyal. Yan. Sinanduming. Wow, yaman. Pinorado. Ay, mas marami. Dati mo triple toe. Natanggal. NFA. Wow, pinipilahan. Pigod. Wow. Tudungan. Himas. Tapos last ng kal. Datangalakay. Na? Niya datangalakay. No, Klase ti bagas. Klase ti bagas. Wow. Ato'y pagpag. Atay itikpag. Pagkurkur dati manok ng partida. Ang pakalan na tilmon na tilmaw. Gamer taboy-yabong iwat ane. Kaya mo yan, kumusunod ti bagas. Inya nga klase ti bagas. Bagas tilutog. Animal ka. Naut-out. Pagkasita. Ito yung mga banda. Ayan. Nayapayat yung ipaigid dato yung kasol. Ay, naumagaya. Dito yung mga banda. Ayan, iyari mo sunay ngayon, ti klase ti sabong. Klase ni Sabong, syempre, lugyanan na dito yung ato. Dito yung banda. Negative na Dito yung bagas. sunflower. Ay. Rose. Wow. Antoryo. Wow. Bugimbilya. Sal. Santan. Santan. Tatay Sampagita. Uy, agad natay. Tapos tatay Stargazer. Wow. Last ni Ante. Inya datang bagas. Sabong Tibangar. Apay tabangar. Bagong krat agad tabay. Dito. Dito yung masak na Mas. dito. Iyari mo sunay ngayon. Sak muna na na eh. Wow, alaw mo. Pag ato'y galunin ko ya, babalin nga ayaw ang kanya sa angot ang kansyon. Kansyonan da ka lang! Sak ko na tapos di mo kumay. May kagaro din tuyaw. Ayan na to'y datami. Ikaw. Di pa kami. Angkal, babalita ka ang kansyonan di sa Sabihin na ang. Angkal, mabigla. Kapatid mo atin di, pubilang. Naman kita Ako rin ka. pagkarta. Baka to'y galunin kuya, ta kansyonan ta kaya ang utang ka ni dancer. Baka to'y galunin Ayan, tatlo ha. Maituloy tayo ti kumidi tayo apaw. Sino O iyo makan. Sino ti O si kagalunin. nalayan Kaya ang kita? utang ka ni dancer, nakapuyo. Tan. Awan ti may guyaw. Naman kita ka. Agore ka. Sino ti mabalin apo?
Ayan, kailangan nyo kami tiya. Puyo kang Di Agore ka pag-participate. nakakita ang tituyan. Ay, nataw. Ay, dati nakapuraw. Angkal. Na? Ay, Idweng. Mabalita kang ayaban niya sa amot ang kansyon. Oy, nag-imarting ipon na tuleg. Sumursurot ti protocol. Ayan, putukaw. Naka-social distancing. Meta. Bakan kuya, mabalita kang ayaban niya sa amot ang kansyonan da ka lang, mabibit na. Ayan. Palakpakan tayo man ni Kuya Idweng. Ayan. Bakan mabibit na. Well, makakiti. Iyang amo na ka lagi niya dancing. May kan kuya Edwin. May ka. Ngayon, tatansa mo lang, dinahalat ka din na minsan. Makatuya. Dato isa niya naalat ay Huwag ka ide. nang lagtan. Makatuya. Ay isuna mo lang ano ide. Huwag nalaw mo. Makakitin mo. Makatuya mabibiit lang. Ay, ang nga nakainom tata. Awan. Ang na mamlingan titubay tao. Isumo lagay nga, Awan walang babae. maanak. Ay matina kaya tagbit video. Ay, may katuyan nga. Agunay ka. Kiji da awan ti may guyod ko. Dito yung ay likod nga ta. Awan ti may guyod dito yung nga lalaki. Winubaro. Daga na nag-flow. Ay nato. Mabalita ka kaya ba nang kulji sa mo takan syunan ta ka. Nakal. Wo nakainom ka ang muming mo makakitim kan syunan ta ka lang mabibiit. Alam mo, nagbabahinda mo. Baka nang ka. Kan syunan ta ka lang mabibiit na. Ay dajay. Ni kuya latta namang mga tiros kaldaw. Awang pagtarayang dita. Baka uy papa. Oo may Oh, pilitan niyo na po, pilitan niyo. Ni kuya. Halika na saglit lang. Oo. Ibaba mo muna yan na. Siya ka, di mga iguyo daw. Kasi ka magikoy pakakaya na. Uy! Ay, katuy natin ko. Halika na, sayang ang oras. Anta. Ako rin nakabutog ka. Kabu apaya. Naglaba ka, matingipon na. Ayan na lang. Yan. Halika na, saglit lang po Sandali yan. lang. Mapalitan ko yan ng 3 karuskal daw. Oo. Ay, dalawa na lang kayo para ano. Halika na. Kapag kasi sinupay mo nakapaitsura na isumay mo. Halika na, kuya. Oo, kakantaan lang. Sabi ko, Babay ka. tutulong na kailangan ng panangkana mo karuskal daw. Pagpuputol mo tato ni Suling. Kaya, Nalampagang ito na baka lumipad. mama. Awan ka na. Saan po? Ayan. O sige, halika na kuya. Sayang ang oras. Halika na! Bilis! Awan. Ayun yung mabibili ko na dito kaya. Wow. Dati nga na kayo siguro. At nagpirot ni Dago tapos nakakasok ko. Yung birok na ako. Nagpirot Dago. Awang mal. Ay, nanapaidaman ka tigasat sa... Na-PJ na dito. Awan mo Awan kaya. di makipag-participate. Eh, tatagarod ingin. Tawan mo makipag-participate. Apaya. Agawin tan. Agawitan, nagfildo tamot to. Awan nga talaga mga ito. Awan ako mga yat. Alay, bakit datan? Si Kante. Makatuyaw. Ay, try pa ilaan. Yan lang kami man din. Kante, si Kalatan, kansuran da ka. Nalpas ni nga nagasan da dyan, papapiksa pa lang kaya. Iti suta pa lang da tante. Tan. Makatuloy natin. Makanante. Kantaan da ka mo lang. Alaong da katugaw mo. Makatugaw na. Bakit tinayguyot na tata? Basta yelo! Takay. Ne, kayo nakadumang mga. Tugaw kante. Agtugaw Kante. Nung mo lang na masarakan ka to. Inala ko madagay yung chinilas ka anak ko. Animal ka. Dati niya pagpagada nga uli lang lubaw. Tapay. Walang nagpalaki. Dinayanak ang uso Star Margaret. Ayan na ganun tayo. Leoning, nagpintas kang naghanap mo, ginagan mo, Leoning. Shakman ni Suling. Oh, di ba, Luning? Shakmat ni Antikol nga ingin. Wow, apet antikal. Ante nga kaukukol. Ante Luning. Mano tawon mo? 60 ka! Nagsapa ka nga nalong tutal. Di ka pa'y nagmarmara sa bak, kalangakang ka. Ay niya trabaho ni Ante Luning. Diyan balay. Di Ay, ng balay, Ang trabaho housewife. yun. Oo. Sa dot. Ay, ada asawa yan, tay. Ada Kapiyak pay. pa'y. Kung ada pay ka raw. Ayan. Mano ti asawa yun? May isa lang. Duwa kaming kitas. Kaya ako karayunan.
Ayan. 62 years old, abot ka ba lang? At ayaw ko pumunta. Iyak ang muda ka di may sa nga baro nga nahilig nga agiyawit ti ikato. Ayan. Yaman nga ron apo ni Pong Chow. Ayan po, makatuyo tayo ang mumikinyam ni ante. Kung kundi, awan iti asawa. When kas Bata, makarigan, balasang ka. ipakilala mo kinyang datoy, may isa nga inchik, tenagan na Pong, tapilido na Chow, Chow. iso nga pong chow. Tata, itinagan mo, no, kasawa kayo, Luning Chow. Wow! Ayan. Ay, duwada ni Martin ni pong chow kano ba kayo? May katuyo. Baka ito'y sango. Pwede nagpili kayo, porque bakit di ko kaya na? Oh, dati yan tayo, ni Pong Chow, ipakilala mo kinyang. Wow! Pakisikat ka mo tayo. So na ni Puning. Puning, luning, puning. Ayan. Tanda po siya kung kunday, kas kamarigan arumom ni Luneng. Hindi masabi. Ay, kaya naman! Ang kaya, ati Luneng, tumagar pa. Ayan, ag-shake hands kayo. Pong, ni luning, luning ni Pong. Ano Ay, kayo pang muna na, punasa mo tayo, mama. Oh, kasta. Ako na, ang mga nagsikan sa mga kasday, ah. Kasjay. Sige, sikan step tayo. Ali, ag-shake hands kayo na. Dala, kaya kinigaluan niya. Ag-blah-blash. Ikatumata niya, bag mo, pa yan, yung labas ni Witeng. Aruman lang, alaan naman din ba mo, Aging imong sama. dapat siya kinakilala. Tatang! Nakakagdaran. Tatantay, atoy, at tate ayam tayaw. Wow. Doon niya tinig gamak, kinyan, igamak kinipong chow. Uy, nagkanta kami ate Localos no. Kasta. Tika, to. Kas pangaligan inig ka man ni Suling dataulong, ika na medyo ulo na. Kasi manipot ulo, nga pababa, pababa. Nakaduwa ka pati di ba ko? Ay, ayun na. Ang nantay, kasi siyak ti mga igam kinyan. Hanga ni Pong ti mga igam kinyan. Sikat ti mga igam kinipong chow. Ay na, makapok ka! Tatate kasi noy gamang ka, igamang ni Pong Chow, tani Pong Chow, igaman naman ingay. Wow. Tapos pangarigan, pinungot ka, pungutong man ni Pong Chow, ka pungutong naman ingin, kasi ka. Kakaasya ang araw na making pungtong. Tatang, sala tayo nagtay, igamang jima, among kagbalsay. Golding hands kayo mo. Porque mo balsig siguro, amo na mo. Ape, di mo na makatal na lang, di mo ba? Kas na naasinan mga lumbayan. Kakatawanan ka di patong nga si Sey. Ay, ikaw na nga. Ay, Ang saya mo, di ba ka na? Pasaw, pasaw! Alayin mo na sumalagayan ng tingal yun eh. Palakpakan na yung mga ng tingal yun eh. Napanap na pa siyang kiniluning. Napanap na pa siyang kiniluning. Napanap na pa siyang kurana. Ay, Pong Chow, tumaran ka dito'y Pong Chow na ang tugaw ka. Tugaw. Tugaw ti balasan, basta Medyo ikutin iti 4 mo takas kayo nito. Tugaw ti balasan. Baka ang ina sa tuntun ka. Ano tayo? Inigamak ulo. Kasi tayo, na very good. Inigamak ulo. Ay mabay. Wow! Kaya ba? Apay naman din mamaglipong. Ano yung mamagpungan ni Pungantay? Ang makanaw. Ang na ka rin mamagdipaw. Inigamak ulo. Ay mababay. Inigamak ulo. Ay Ako gabi ni pungpungok ni Pao. Matigil po mo, tama nila ramin ba? Ulbaw. Hindi ko nga di kansyon, inig na makulo, apanda mo isabong no. Inigamak Sampai awan pagi balon sa dito. ulo. Ay mababay. Ah, magtutana! Naku kayo na subi-subin! Inyasi. Muskal ko lang kang kanan ng maltutan pa.
ngay tugkol. Ang isang ikaw. Ano daw? Inyati ba ba, itimugig na ang tingal yun eh. Ay, ulo natin yun eh. Nabiyak ka pa yan dahil. Inya ti babati ulo. Muging. Nakaitong ti ulo, ti barungay ka, mo makasao. Ulo mo to. Hindi ta muging. Inigamak muging. Ay mababahina. Inigamak muging. Ay mababahina. Inigamak muging. Tula na. Wow! Ay, ito problema yung kanya. Bakit katuloy ang mga pagkatuloy? Ang dapat tiplakaw. Ang mga isa dyan eh, kasi nakagayo lang una di muging ni Pong. Ang naunay, ang tumukan. Maminsan pa kita yung bitugong kayo, tawari kayo lang makukot tita. Inigamak muging, di na lang. Ay agay mo kapay, ay ayatan. Inigamak muging. Eh, amuray ka pa yung nang kinurusam, datamugin ko, apay ang bunya ka. Inya, di ba bati muging? Ang may matiisan nila. Oh, inya di ba bati muging? Dip-dip. Oh! Makaramramas di baruto mo na. Ang? Agong. Dati pa yung agong. Inigamak agong. Nano na? Naampa. Ay! Natangay! Nampaw! Ay, naman punasak! Sinasam! Punasak! Kuri punasak! Sakang punasaw! Naantok kang di man na baka nagsugay. Ulit! Amutan ulit po. Ulit po! Pimangsay. Ano, nagkaukaw, nagbigosak, nagkaukaw. Ano na uri lang luwasi din eh. Alay, matukay na subi-subing kidi ah. Wala na umansig ka na. Animal ka insa. Ingay! Wala na umansig ka na. Kaya. Wala di ko sa nalipatak na ako, nagkaukaw. Ay, nga, di ba ba? Iti agong ay tataagungan. Ayusin tante ah. Inigamak agong, agong nga kadugtog ko. Inigamak agong, agong nga kadugtog ko. Inigamak, ay atay yung nagpayalayan. Inigamak agong, agong nga kadugtog ko. Ay, nakakatawaan niya oh. Oh, isa mo pa! Ah, binuso. Kinunting na mula dyan ko. Ulit naman. Ah, ang tangtangan ah. Asa, ang tangtangan ng tututo malmus ka. Inati babati agong ni Auntie Luneng. Babati agong. Ang mabalinting iwat, alang nga kawalan ni Pong Chow di iwat ka. Tinatine. Tita yung tini. Inigamang tine ay mababahina. Inigamang tine ay mababahina. Inigamang tine muna na ay agay Aray ka. Inigamang tine ay mababahina. Kaya ulaw amin nang iguyod kinyamon naranggas ka mga bakal. Ingati babati timed na anting lunay. Mabait ka mag-ibang Ini tengel. Inigamang tengel ay mabahina. Inigamang tengel ay mabahina. Inigamang tengel ay agay kapayan. Impakang kanaw! Ah! Hindi na lang iglungkong. Santak mo, inlog!
Tatante. Natente, no inya tinaramit ko tabarugong mo. Sumaramida ni Pongcha. Tapos saramida naman ni Pongcha. Kiningin. Pungchaw, ang pili ka niya kaya mo, petroleum jelly, mino tayo plak. Ano ngay ka man ni Pongcha? Siyak di may gawin niya. Si Tatante, tatamat ni Kastak. Tadakal lang tarage. Ano na ba ba? Di tatayante, boss. Inigama barukong. Nangasaw kas nagpuspus ninyo. Manaktak ka mo't matanaw. Di barukong mo. Ay, tatagal may isa. Yan. Kinuldin ko barukong. Kultingon mo. Ay, mababain na. Basta ka mo lang agdikalog ti palaman. Alwatan mo tataba ka may Sinildikot mo ngayon. Ay, mababain na. Inabot ko barukong. Yaman pa yaman! Naleng pa sa katimbay! Inabot ko barukong. Una na. Di ka nakahulay. Natingwan mo. Wala pa yung masauna na mo. Pagpuntihan, matapilan pas. Excited at garugaw! Kinaun kong barukong. Una na. Ay, adayo ka pa. Ay, adaw. Niyog-yog ko't barukong. Ay, Inya, di ba ba? At ang may isa! Inungwak barukong. Limpitan! Di ba rugong nandito na yun? Hindi ba pati parukong mau? Ito na yun, may paski suso tayo, hindi niya ito yun. Ruso. Kasano mo gamin suling? Dati di parukong na. Baka di parukong mo ito, mungay. Kaugal yun, di ba ka? Siyempre, mana anak yan tayo? O pa, saka naman ito pag nga nagsuso. Nagbiting. Nagbiting, di ako. May kalima ni paglakay na. Hindi na yung ruso. Roso. Inigamak ruso. Ay mababain. Inigamak ruso. Ay mababain. Pagkayak mo mal! Inigamak ruso. Ulala. Ay aday mo naman. Inigamak ruso. Ay mababain. Ay yante, di ba pati ruso? Cha. Diyan dati, paano tayo kaung na dito? Naday ta. Puso. Ito naman natin yung puso mo. Ako mo puso na. Awang pusod mo, kita man ta pusod mo, antay. Aswang sama eh. Ha! Pinaman mga anak kamuti tayo tugtol ko, agog ko, lubigat. Kaya, kadagdaga! Sa mga hindi nakita. Inya! Nagawa bisgay na dito na. Gayaman! Kaya sante si is ka mo. Wala si is ka mo. So walang takol butsak na dito. Dito tayong pusod. Kita may matapusog mo ah. No, nakabalik ka na ta. Cycling day. Bakla ka, nakabalik ka na. Lalaki dito Ay! tayong pusod. Mabigbig ko na ang Calvin Klein na ang tatartimay. Hoy, ang mat, 25 yung kay Uka. Nagalis
Napusog mo. Apa yan nato yung problema ti pusod po soleng. Nagatubog na. Ay na nato yung buhok na nato yung titawag na dito yung karog. Huwag na nagaduman niya nga karaw. Karugtong ng bulbol. Kita tayo. Pusod. Ay natin isang katitugan na ramay mau. Ikatintugan nga Ay ramay. nakasjay, pukol ka garaw. Abi na eh. Oh. Data ti pakutoy. Sus! Naunod mo tati makutikutan na data. Among dagkot ikaw. Agsukin. Ah, nagputi ko magkalagay. Amo na mo. Ano pa nasa magputi ko tanday? Nagtukutikot ka mo tinay. Wala na rin. Sayang siya kumagay. Pitukot man ni mo. Nakatapusan. Inig ka mapusan. Ay mababayin. Inig ka mapusan. Ay mababayin. Inig ka mapusan. Mura na. Ay alay ng kapayalayan. Inig ka mapusan. Ay mababayin. Ay! Pusod lang titungtungan na pala taking milampan ka. Inyan, di ba bati pusod? Pipis ka to. Nagita ka pin na. Hindi di ba ba di pusod ko lang pipis. Ate tatapos, oh. Hindi man kayo ng ping. Hindi ka mapusog. Pusod. Ay agalo-alo. Hindi ka mapusog. Ay agalo-alo. Hindi ka mapusog. Kuna na. Ay alayo ka pa. Hindi ka mapusog. Ay agalo-alo. Ako mga pigpisahan, kinyo na yung tani, nasaki mo ka dumalong, hindi ko makasis buwak, patayukan ka. Di ba ba? Hindi mo sound. Babati po sa data nagpautad di ko kasi lang. Adi umampal. Hindi nga natigusan. Hindi makawal ko mabanglos, data. Kaya na po itupay o kawalong mabanglos, data ka fresh na karne. Pindang na Pindang, napindang. titay pindang. Titay ngayon mo kinipong. Nagatamay. Gawa mo. Dalag kang pindang, wow! May kanya pagtutugal. Tati mo kamatis. Kapit ka kamatis ba? Lintog. Nakatugawang tibong tatay. Di na kayo. Tingnan. Iligamang tingnan. Nay, tungtungan at tilunin. Awat tipin na bawa eh. Eh, napo. Amo. Ay, ako rin ka, suling. Oh. Lugi ah. Apa yan? Kakaasa ka pa na yung pugot-pugot kas katabi ni bitog tapos iso agnumar. Kasi guys, sukat kayo. Sukat ta. Sukat kayo. Basta. Sukat. Kasak na. Shakti gamam. Shakti gamam. Pero marama-ramang ako. Ah, diyan kaya. Nakakapukulang ah. Sino na nga ba? Kanay ka man ata. Ay, diyan kaya tagsuki. Mangot kita sa kulam. Mati. Kasanaw. Kasano. Mag-ibiyang ka pa lang eh. Taka ng tagaminin. Tatanga pa ko taglumar. Kakaasa ka pa niyo binugbubugpaw. Hindi ka magtingnan. Ito ka kasi natin. Huwag ka house. Hindi ko siya. Tingnan nato kasi. Hindi ka magtingnan. Wow! Makaano na eh. Ay na, madano ko na ngayon na! Pinalpas anti. Igigam ka na awang mo. Dahil ka sa mong jiulo na. Uy, nante, ganang lang, managpadigo dataw eh. Ano nakapwede na? Inig ka magtingnan. Ay, di ka kinutipot ko tingnan. Ay, mamamatay. Dinalog ko tingnan. Ay! Ito ka mo tabagin na di mang disputan, hindi pa itong nabatay. Pare, nasulay pang-asem, awan pang... Ay, isang tungtungan. Awan pang ipritwag. Isang tungtungan. Dinalog ko tingnan. Kuna na. Ay, adayo ka pa. Ayan na. Wow, magic! Inapot ko tingnan. Apo to, pusag mo ta dyan! At putok dito na lasa natin ang ting. Tagtagin na puno bigat.
Thank you so much, Auntie Luneng, ka may saka na nakipag-participate, may saka nga ng isay, itiladingit, iti pamilya nga nasitngan. Ayan, kunting katahimikan lang po, pamadayaw kinanti Luneng kay tulog men. Nagitigay na apaw mga itulog. Tigay kay laong likod. Itulog antay, sinuntura kay dit, antay tulog na kamot lang. Na Auntie Luneng, hanggang ako ata ni, managbubutog kami. At pagpatagiinot ka lang, madati kaya ko nga ibaga. Doon amin nga kasampulamante, itagmikin niya, pati jibak mo, ipasuot mikin niya. Ito na dati, pabang di paborito nga pabanglaw, ipabalot me. Paborito nga lumiste, ipagabalong ni Magpar. Ito na dapay medyas, kwen ulos, tano di kang aglam me. Ingat kan kay. Ito sapay lang kumaantil Luneng, talapintas di pa kay Karyam. Di nga umulwanan tayo, hindi pag-interpan di apo yun eh. Upeng, lisyan nyo, tadakos nga may sagi. Upeng, takos. Ne, di manok, gudgudin nyo. Okay na, okay na. Okay na. Wait. Irwalyo. Daw. Tayo, itulot na ka ng tilo na Ne, tatoy, ang dabay Maria tabulo sa maatay, paglapamasahin nga dumanon, pinisan Pedro. O, gura ka, pandaram nilo ka na. Uy, tricycle. Animal ka, di pa ka nakulog-kulog ta bangkay. Tricycle mo, timang itulot. Uy, kagkagta na turay ka man, lumabas di bang kaya. Lumabas ang irwarta, di kayo nikaw, tagiwaras tayo di nikaw. Ayun tayo. Hindi kita malilimutan. Uy, naisa lang! Naisa lang! Nagsuli ka. Ay, naluning Ay, nauntog ka di ka nalasatan, Luneng. Ayan, salamat Ay, Auntie thank you Luneng. so much, Koy. Ay, Auntie Luneng. Ayan, palang pakatawa na po na yung Auntie Luneng. Tanong ang magsuna. Antay nga paragsak ka tamarabih. Ayan, once again, ang kayo pa apakawit, nagkakadwa tayo pa aging ka na alas 12. Ayan, ang kayo pa apakawit Wait, ako. akay pa ikaw awit apo, gapo, iti awis, iti the original in Mercado Funeral Homes, kat iba ay iti bunggoy, iti suling daos ban, kat kasla halo-halo, umun-unod umin imas, rumabrabi, puling pintas, palakpakan tayo ng tingas Salamat kini